Oo, kahit magbuhos lang sa CR.
Nabili. Ang lalim daw! Ano? Buwan? Ano ko tara, tara, kanan! Malalim daw! Kanan dito! Tulungan natin! Pa yan. Ito lang maraming damo eh. Ang aming baryo, malinis. Hindi ganito. Malaki ang baryo namin. Badyangan. Ang laki. Ang laki ng tubig dagat. Hindi ganito.
Nakakatuwa nga doon sa amin, mga kapitan at mga ano sa bayan, ano doon eh. Sa eh. Ito, wala eh. Amin, burabon. Laki, ang tubig. Baha din yun. Nagko-computer. Ayun ba yun? Hindi ganyan madamo. Malinis. Mga kuntihan ng mga taga-bayan yung nanaroroon. Dito wala eh. Kuntihan, kapitan. Yung nasa ganyan. Burabod ang aming burabod. Hindi ganyan. Nasaan kaya mga bata? Ay, tingnan mo mga balikan ng mga bata na sa ulan. Basta ngayon lang nag-ulan ng malaking tubig. Kaya nagsuot mo yung batang yun. Amin ba yun? Hindi ganito. Mahawan. Oo, mahawan. Ang plaza namin, ganyan simbahan niya ng plaza. Bago mga kandidato na dating na sa Sinter. Iko, ay ano to toy? Yeah. Hindi ba doon sa tubig? Malaking tubig sa amin? Walang sinabi ito. Nagugutom ko computer mo. Sa taas, ay maghahanap ka doon sa apo. Wala, oo. Kanakain. Tanghali na yan. Sini. Bata, oh, nasa likod mo. Bata, sa likod.
Hindi ganyan. Tapo mo ka, 50 pesos sa multa.